Panginoon ko mga kapatid, araw-araw ng buhay natin, naranasan natin masaktan. Nasasaktan tayo, nakakasakit tayo. May mga taong masakit magsalita. May mga taong sumisira sa ating pangalan. May mga taong ang pagpalipas oras ay manistis. May mga sumasalabay sa ating mga balat. May mga nagbibigay ng masamang pakahulugan sa ating mga pagsisika. At sa maraming pagkakataon, nasasaktan tayo. At ang hamon sa ating ni Jesus, bagaman ang likas na tugon ng tao kapag nasasaktan ay manakit, ang hamon sa ating ni Jesus, magpatawad. Bakit kailangan magpatawad? Ikinikwento po ni Cardinal Talbot na meron doon sa pari na Imus, ilang taon na nakakaraan, na nilooban sa kanyang kumbento at pinatay 32 stab wounds. Nang pumilibing ng pari, napakarami ng tao na nakipag-ibig, napakabalik daw na pari. At nandun po yung nanay, nandun po yung governor, yung mayor, nandun po yung mga pulis. Pinabitan po yung nanay ng sa reporter at tanong sa kanya, nahuli na raw po yung pumatay sa anak ninyo. Gusto po ba niyo siyang makita? Gusto niyo po ba siyang makausap? At ang sabi ng nanay, gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang makausap. Medyo malilang yata sa tayo yung tanong ng reporter. Nagdadala ng iba-iba. Sabi niya, okay, magalala. Hindi ko siya sasaktan. Hindi ako magsasalita ng masakit sa kanya. Sabi niya, gusto ko lang itanong sa kanya, bakit po pinatay ang babae ko? Bakit po pinatay ang babae ko? Sabi niya, hindi ko siya sasaktan. Wala akong gagawin na masama sa kanya. Napatawag ko na siya dahil niya ang tulong ni Jesus. Yan ang tulong ni Jesus. Ito yung unang dahilan kung bakit kailangan natin magpatawad. Sapagkat ito yung ibinigay sa ating halimbawa ni Jesus. Nung nakapako siya sa krus, napakadaling kasahat ni Jesus habang nasasaktan siya, nakabulan sa marinit na araw, habang inaalimura, madaling isipin na ang mga salita unang mamumutawi sa kanyang mga labi ay salita ng panghigat-higat namin. Pero ano yung unang mga salita na nagmula kay Jesus? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Sabi ko ni Ronald Reiser, kung hindi daw po ito yung unang salita, if forgiveness was not the first word, it will be difficult to understand the rest of the story of Jesus. Ang unang salita ng pagpapatawad, bago pa man sinantay, bago pa man nag-amali, nag-alawin ng pagpapatawad. Ikalawa po, papansinin po natin sa mundo natin, bakit walang natapusan yung galing karaasan, bakit walang natapusan yung kasamaan? Kasi ang pinagtatapat natin sa galing, sa karahasan at kasamaan ay galing, karahasan at kasamaan. Kapag ganito na lang po ang buhay natin, ito po yung walang katapusang siklo ng kasamaan sa ating mundo. Paano po natatapos ang kasamaan? Kapag tatanggapin natin ito sa ating mga gusto at ang igaganti natin ay kabutihan. Ang igaganti natin ay pagpapatawad. Ang igaganti natin ay kabutihan. Mahirap kong sabihin ito, lalo na kapag ikaw yung namatayan. Lalo na kapag ikaw yung nasaktan. Si Bobert po taga-Marikina, kaya po Bobert ang pangalan niya sa yung kanyang katawan. Hindi po Bobert ang pangalan. At kahit na ganun pala na yung katawan niya, napaka-gentle, o para siyang gentle child. Isang araw ay kilala siya ng lahat kapag nadaan siya sa mga pila ng tricycle, babatiin siya ng lahat. Masaya ang lahat
marami po kung nangyayari sa lipunan natin sa panayan kaysa sa mga kwento. At nung unang gawin ko ng kanyang burol, ay hinahanap nila yung nanay ni Mogar. Nawawala. Sabi ng mga kapatid, dami dapat kasi ang daming bisita na tiramay, bakit po wala si nanay? Hinanap sa kwarto, sa mga kapitbahay, hinanap sa mga kaibigan, wala ang nanay ni Mogar. Alam niyo po kung saan siya natagpuan? Dumalo sa kulungan. Dinalhan ko ng magiging akaling at magiging pamulan yung mga ating pagmatay sa kanya. At hindi ito maintindihan ng mga kapatid ni Mogar. Pero sigurado ako, yung sa pagdalo sa kulungan niya, itong nanay na ito, naranasan yung pag-ibang palaya. Sinasabi natin to forgive is to forgive. But what is expected of us is not just to forgive and forgive, but to forgive and let go. To forgive and let go. Hindi ba po kapag nakahawak tayo ng nagbabata ulit, our tendency is to let go of that ulit na nagbabata. Because it causes us to live. Ganyan din po sa galing sa samahan ng Lord. We let go because it causes us to live. And we realize that forgiveness is actually a gift that we give to ourselves. A gift that we give to ourselves. Sabi po ni Ronald Wallweiser, in the second part of our guidance, there are only 3 important words in our spiritual vocabulary. Forgive, forgive, and forgive. Sabi niya, forgive those who have hurt you. Forgive God for seemingly making life difficult and unfair for you. And forgive yourself for not being better than those who have hurt you. Hindi niyo po napapansin ang sarili niyo minsan sa sobrang galit. Sa sobrang galit natin. Mas masabot pa tayo sa tao pinag-iisa natin. And our prayer is, we become better than those who have hurt us. And how can we become better than those who have hurt us? We forgive by letting go. Nakakala ko na po yung nagsisimula pala tayo natutulog na. Paano na lang tayo mamaya? Hindi mo lang sumawa. Forgive them for they don't know what they are doing. Tumahimik po tayo sa sarili. At alalahanin po natin yung mga pagkakataon na nasaktan natin ng Diyos sa pagkawat siya. Piling natin sa Panginoon na umubing ang ating mga puso upang tayo ay maging katulad. Nagpapatawa